Mapagpalang araw po sa inyo, kalakbay, at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong channel. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Clarissa, nakatira dito sa lalawigan ng Antique. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay hango ito sa tunay na karanasan ng aking amang si Saldi, na ayon sa kanya ay magpasa hanggang ngayon ay hinding-hindi niya pa rin makakalimutan. Taong 1973. Nung mga panahong iyon ay nasa edad 13 taon pa lamang si tatay at naninirahan umano sila sa isang bahagi ng bundok na pagmamayari ng kanyang ina. Nang taong ring iyon ay buntis ang kanyang ina at kung hindi siya nagkakamali ay nasa 6 na buwan na ito nagdadalang tao. Bali pangatlo po si tatay mula sa panganay, kalakbay. Kaya naman ang kanyang 2 kapatid na lalaki ang palaging kasakasama ng kanyang ama at siya na may naiiwan sa kanyang ina para may mauutusan ito. Siya nga po pala, ipapaliwanag ko muna ang tinitirhan ng aking ama noon. Kung susumahin simula sa baryo patungo sa bundok kung saan sila naninirahan, ay masasabi kong mga nasa mahigit kumulang 1 oras ang lalakarin bago marating ang kanilang bahay. Yari sa pawid ang bubungan ng bahay nila tatay. Tapos ang dingding at sahig ay yari sa kawayan. Bali may silong po yung bahay nila tatay, kalakbay, at yung mga alaga nilang manok doon nila inilalagay. May alaga ring aso si tatay na pangalan ay Cordapia at iyon ang palagi niyang kasakasama tuwing nag-iigib siya ng tubig sa tawid ng sapang may kalayuan sa kanilang bahay. Isang araw, nang maubusan umano sila ng tubig, kaya naman tinawag siya ng kanyang ina at inutosang mag-igib. Kaagad namang sumunod si tatay at agad niya nang binitbit ang 2 galon at nagtungo na siya sa bukal para mag-igib. Noong mga panahong iyon, kalakbay, ay malinis pa ang bukal na nasa tawid ng sapa. Kaya doon nag-iigib si tatay ng ginagamit nila sa bahay. Kahit na medyo may kalayuan iyon, ay hindi naman siya natatakot sapagkat nasasakop pa iyon ng kanilang kalupaan. "Anak, pakibilisan mo mag-igib ng tubig at magsasaing pa ako," pahabol pang sabi ng kanyang ina. Nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ina, ay tumango naman si tatay habang nagtatatakbo at nag-uunahan pa sila ng kanyang alagang asong si Cordapia. Makalipas ang ilang sandali, habang papatawid na siya sa sapa ay nakita niyang panay ang pagtahol ng kanyang alagang aso. At para bang nagagalit ito at umaangil sa unahang bahagi ng daanan. Noong tignan naman ni tatay ang parte kung saan nakatingin ang aso, ay may nakita siyang isang matandang lalaking nakatayo at nakatalikod sa gawin nila. Kaagad namang sinaway ni tatay ang aso niya sa pag-aakalang nakikiigib lang ang matandang lalaki. Subalit kahit anong saway ni tatay sa alaga nito, ay hindi pa rin ito tumitigil. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang humarap sa gawin niya ang matanda't matalim itong nakatitig. Bahagya pang napatras si tatay dahil sa gulat. Samantalang ang alaga niya namang aso ay biglang nabahagang buntot nito at nagtago sa likuran ng aking ama. Tapos ay nag-iingay na para bang takot na takot. Manong, mag-iigib ho ba kayo ng tubig?" tanong ng aking ama sa matanda. Nakatayo kasi iyon malapit sa bukal at may bitbit na lalagyan ng tubig. Agara namang iniwas ng matanda ang paningin at marahang tumango. Kaya nakahinga na ng maluwag si tatay at napangiti at nawala na ang kabang nararamdaman. Lalo na nung makita niya nagsali na ng tubig ang matanda. Makalipas pa ang ilang minuto, ay agad nang naglakad palayo ang matanda. Kung kaya't si tatay naman ang nag-igib ng tubig. Habang nagsasalin nga siya ng tubig sa galon, ay panay ang pagpunas niya ng ilong at pagsinghap. Sa kadahilan ng nakakalanghap siya ng napakabahong amoy. At sa pakiwari ni tatay ay nanggagaling iyon sa matanda. Napasambit pa nga siya sa sarili ng, "Grabe namang kabaho ng matandang yon. Parang ilang buwan na yatang hindi naliligo ah. Cordapia, halika nga rito. Tahol ka ng tahol dyan, wala naman na yung matanda." Wika pa ng aking ama. Nang mapuno niya na ang lahat ng lagayan ng tubig, ay agad niya na iyong binuhat at tinawag na ang alaga niyang aso na wala pa ring tigil sa kakatahol sa daanan kung saan nagtungo ang matanda.
Agara namang sumunod sa kanya ang aso habang iwinawagwag nito ang buntot na para bang may kinatatakutan. Kaya sa isip-isip ni tatay ng mga sandaling iyon, ano ba namang aso to? Akala mo'y ngayon lang nakakita ng matanda. Samantalang palagi naman tayong bumababa ng bundok tuwing linggo. Marami ka namang nakakasalamuhang tao. Pero bakit ngayon, tila takot na takot ka dun sa matanda? Ipinagsawalang bahala na lamang iyon ni tatay. Tapos ay dumiretso na naglakad patungo sa kanilang bahay. Napakunot noon naman ang kanyang ina at tinanong siya kung saan ba ito nagpunta. Gayong pag-iigib lamang ng tubig ang inutos nito sa kanya. Nay, nag-igib lang naman ho ako ng tubig. Wala naman akong ibang pinuntahan. Bakit niyo naman po natanong yan, Nay? Tanong ni tatay sa kanyang ina. Sinabi naman ng kanyang inang napakabaho niya umano at parang amoy nabubulok na patay. Pumunta ka nga sa sapa at ilublob mo iyang katawan mo at magsabong ka na maigi. Siguro'y may natapakan kang patay na hayop riyan sa daanan, kaya ang baho mo. Utos pa ng kanyang ina at inabutan siya ng sabong bareta. Sa paglipas ng mga oras kalakbay, ay nakalimutan na ni tatay ang tungkol dun sa matandang nakita niya sa bukal. Noong sumapit na ang takip silim, habang nakaupo si tatay malapit sa bintana, ay may natanaw siyang figura ng tao sa di kalayuan. Hindi gaanong naaaninagan niyon. Gawa ng ang kalahating figura ng katawan nito ay nakakubli sa puno ng saging. Yun bang parang nakasilip lamang iyon at matamang pinagmamasdan ang kanilang bahay. Panay naman ang pagtahol ng alaga niyang si Cordapia at kumakawag-kawag pa ang buntot nito. Panandalian siya napatingin sa aso at sinaway ito na huwag nang tumahol. Ngunit noong muling ibinalik niya ang kanyang paningin sa figurang nakita niya kanina, nagtataka si tatay at napakunot noo. Sa kadahilan ng wala na ang figurang nakita niya na nakakubli kanina sa puno ng saging. Tumigil na rin sa pagtahol ang aso niya at pumasok na ito sa loob ng kanilang bahay. Sa paglipas pa ng mga oras ay kumain na silang lahat sa pagkainan. Narinig naman ni tatay na nagkwento ang kanyang ama tungkol sa bali-balitang may namiminsalang aswang umano sa baryo. At ang punterya ng aswang ay ang mga alagang hayop ng mga ito. Magdadalawang linggo na umanong namiminsala ang aswang at halos lahat ng kabahayan sa baryo ay namamatayan ng mga alagang hayop. Nako Pedring, ang mga alaga nating manok ha. Dapat ilagay mo sa lahat sa silong at isara mong mabuti ang labasan. Baka mamaya ay magawi dito sa bundok ang aswang na yon at mayari pa ang mga alaga natin. Yun nga palang 3 inahing baboy. Dito mo na lang itali sa gilid ng bahay para marinig kaagad natin kapag nag-iingay. Rinig niyang utos ng kanyang ina sa kanyang ama. Tumango naman ang kanyang ama at sinabing ililipat umano nito ang mga alagang hayop pagkatapos nilang kumain. Naging maayos naman ang kanilang gabi ng mga sandaling iyon at walang nangyaring masama sa kanilang mga alagang hayop. Pero napapaisip si tatay kung totoo ba talaga iyong ikinuwento ng kanyang ama tungkol sa aswang. Baka naman kasi gawa-gawa lang nito iyon para hindi na bumaba pa ng baryo ang kanyang kuya sa kinagabihan. Bumababa kasi ng baryo ang Kuya Romel dahil may nililigawan itong dalaga. Kung kaya't 10 oras na ng gabi nakakauwi at kung minsan pa nga'y inuumaga na si kuya, gawa ng nakikipag-inuman pa ito sa mga kaibigang taga-baryo. Hanggang sa lumipas ang mga araw, napapansin ni tatay ang panakanakang huni ng wakwak tuwing sumasapit na ang 7:00 ng gabi. Tapos para bang nagpapabalik-balik lamang iyon sa puno ng santol malapit lamang sa kanilang bahay. Tuwing hating gabi naman, ay napapansin ni tatay na para bang bigla-biglang lumalakas ang ihip ng hangin at rinig na rinig niya umano ang pagampas ng mga sanga sa kanilang bubungan. Minsan pa nga'y napapaisip siya, baka may paparating na bagyo sa kanilang lugar. Kaya ganon na lamang kalakas ang hagunoy ng hangin at ang paghampas ng mga sanga ng punong kahoy sa kanilang bubungan. Ngunit sa kinabukasan naman, ay tila wala man lang nangyari at balik sa normal ang kanilang pamumuhay. Nay, mukhang hindi po kayo nakatulog ng maayos ha? Tanong ni tatay sa kanyang ina.
Isang umagang madatnan niya itong panay ang paghihikab at halatang hindi ito nakatulog ng maayos. Sinabi naman ng kanyang ina na ilang gabi na umano nitong nararamdamang parang may umaali-aligid sa kanilang bahay. Kaya hindi umano ito nakakatulog ng maayos. Gawa ng nakikiramdam lamang ito at baka may magdanakaw umano't nakawin ang mga alaga nilang hayop. Maging ang kanyang ama ay ganun rin ang nangyari. Hindi rin iyon nakatulog ng maayos. Kaya naman ng araw ding iyon ay kumuha ng mga pangontra sa aswang ang kanyang ama at dalawang kapatid. Dahil ayon sa kanyang ama ay hindi na maganda ang nararamdaman nito at pakiwari nito ay hindi normal ang umaali-aligid sa kanilang bahay. Sa kadahilan ng gabi-gabi na lang ay nakakaramdam ng pananakit ng tiyan ng kanyang ina. Noong una'y inakala ng kanyang amang baka nalamigan lang ang kanyang ina kaya sumasakit ang tiyan nito. Subalit halos gabi-gabi na lang ay palaging ganoon ang nangyayari. Kung kaya't hindi na normal iyon sa pangkaraniwang buntis. Puwera na lamang kung manganganak na ito. Pero sa kalagayan ng kanyang ina ay hindi pa ito manganganak. Sa paglipas pa nga ng ilang oras mga kalakbay, ay nakauwi na ang kanyang ama't mga kapatid. Kaagad naman naglagay ang mga iyon ng mga bagakay sa bawat sulok ng bahay. At naglagay rin ang kanyang ama ng mga makabuhay sa bintana at pintuan. Tapos ay naglagay rin ito ng 3 pirasong walis tingting sa pintuan. Nang sa gayon ay hindi umano makapasok ang aswang sa loob ng bahay. Ayon kasi sa kanyang ama, ay baka nakarating na sa kanilang bundok ang aswang nang hindi nila napapansin. Matapos ang mga ginawang pangontra ng kanyang ama at sumapit na ang hapon, ay nasa loob na ng bahay ang kanyang ina at hindi na ito pinalabas pa ng kanyang ama. Samantalang si tatay naman ay inutusan siya magsiga ng goma. Iyong mga gulong ng sasakyang hiningi pa ng kanyang ama sa kumpare nitong taga-baryo na ginawang lagayan ng pakainan ng baboy. Yun na lamang umano ang kanyang sunugin at ipaikot sa buong kabahayan. Lalo na doon sa parte ng higaan ng kanyang mga magulang. Dalian mo na riyan, Saldi, at ikaw na muna ang magsaing doon sa kusina. Huwag na muna nating palabasin si nanay mo dahil hindi natin batid kung anong klaseng nilalang ang umaali-aligid dito sa bakuran natin tuwing magtatakip silim. Utos sa kanya ng kanyang ama. Opo, itay, saglit lang po ito at matatapos na ako. Tugon ni tatay sa kanyang ama. Matapos niya nga makapagsunog ng goma ay agaran na siya nagsaing. Pagkatapos ay saglit siyang pumunta sa sapa para hugasan ang mga gulay na uulamin nila sa hapunan. Malinis pa naman kasi noon ang mga sapa kalakbay. Gawa ng wala pang gaanong naninirahan sa bundok. Kaya nga kung minsan ay doon nangunguha ng bagdal o suso si tatay. At inuulam nila kapag hindi nakakadilensya ng ulam ang kanilang ama sa baryo. Habang naghihimay nga ng gulay at hinuhugasan ito ni tatay sa sapa, muli na naman niyang natanaw ang matandang lalaki na nakita niya noong nakaraang nag-igib siya ng tubig. Nakatayo lamang ang matanda sa tawid ng sapa at nakatanaw sa bahay nila, na para bang may inaabangan ito. Kakaiba ang pagkakatitig ng matanda sa kanilang bahay. Dahil sa pailalim iyon at napapansin niyang tila ba hindi napipigilan nito ang pagtulo ng mga laway sa bibig. Magsasalita na sana si tatay para magtanong dito kung may kailangan ba ito. Pero biglang nagmadaling umalis ang matanda. Ano kayang nangyari sa matandang yon? Parang timang lang ah. Iiling-iling na sambit ni tatay sa kanyang sarili at binilisan niya na lamang ang paglinis ng gulay at kaagad nang bumalik sa bahay. Lumipas sa mga oras ay natapos na siyang makapagluto at sakto mag-aalas 7 na ng gabi. Kaya madilim na tanging lampara lamang ang nagsisilbing liwanag sa kanilang hapagkainan. Kahit payak lamang ang kanilang pamumuhay noon, ay masasabi naman ni tatay na masaya ang kanilang pamilya. Ni minsan ay hindi niya nakita nag-aaway ang kanyang mga magulang. Siguro kung mag-away man ang mga ito'y palihim lamang at hindi ipinapakita sa kanila. Habang kumakain nga sila kalakbay, ay muli na namang umalinsangan ng buong paligid at nakarinig na sila ng mahihinang huni ng wakwak. Panay na rin ang pagtahol ng kanilang aso at tumakbo ito palabas ng bahay.
Hindi na natuloy pa ni tatay ang pagkain at nagmadali niya ng sinundan at tinawag ang kanyang alagang aso. Dahil sa nag-aalala siyang baka may mangyaring masama dito. Subalit bago pa man siya makalapit sa alaga niyang aso, ay bigla na lamang may malaking nakakakilabot na nilalang. Ang mabilis na sumalubong sa kanyang alaga at walang pag-aalinlangang nilapa ito ng walang kahirap-hirap. Kabilugan ng buwan yon at maliwanag. Kung kaya't kitang-kita ni tatay kung paanong dukutin ng mahabang kuko ng nilalang ang tiyan ng kanyang alaga at hinatak nito ang bituka at pinagpiestahang kainin. Pero wala nang nagawa si tatay kundi ang maiyak na lamang. Dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. At magkahalong emosyon, awa at takot ang nararamdaman niya sa alaga niya. Dahil sa talang buhay niya ay iyon pa lamang ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganoong nakakapanghilabot na nilalang. Hindi niya masabi kung anong klaseng hayop iyong nilalang. Sapagkat para umano iyong pinaghalong baboy ramo ang ulo, ngunit ang katawan ay asong napapalibutan ng mga makakapal na buhok. Tapos umaangil rin iyon na parang pusang gutom na gutom. Maya-maya pa'y bigla na lamang nagulat si tatay nang may nagpaputok ng eskopeta at binaril ang nilalang na wala pa ring tigil sa kalalapa sa kaawa-awang asong si Gordapia. Nakita niyang natamaan sa tagiliran ng nilalang at mabilis na iyong kumaripas ng takbo palayo. Punyemas, tara habulin natin ang aswang at huwag hayaang makalayo. Rinig niyang sigaw ng kanyang ama at nagmadali na itong tumakbo. Sumunod naman ang kanyang dalawang kapatid habang may hawak-hawak na itak. Kaya sumunod na rin si tatay sa mga ito. Narinig niyang sunod-sunod ang pagpapaputok ng baril ng kanyang ama. At sa di kalaunan nga, ay may natanaw siyang matandang lalaking kumaripas ng takbo, papasok sa masukal na kagubatan. Habang hawak-hawak nito ang kanyang tagiliran, at sigurado naman si tatay na may tama iyon ng bala na nanggaling sa hawak na baril ng kanyang ama. Sigurado rin si tatay Kalakbay na iyon ang matandang nakita niya nung nakaraan sa bukal at yung nakita niya kanina sa may tawid sapa. Noong akmang babarilin pa sana ulit iyon ng aking ama ay hindi na natuloy pa. Sa kadahilan ng para iyong bula na bigla na lamang nawala nung umikot sa malaking puno. Kasunod noon ay ang napakalakas na huni ng wakwak at isang napakalaking ibong aakalain mo na isang kumot ang nakalutang paitaas. Sunod-sunod na pinaputukan iyon ng kanyang ama hanggang sa tuluyan na iyong nawala sa kanilang paningin. Matapos ang pangyayaring iyon ay sabay-sabay na silang bumalik sa bahay. Kinabukasan nga mga kalakbay ay bumaba silang lahat sa baryo at pumunta sa albularyo para patignan ng kanyang ina. Sapagkat nag-aalala ang kanyang ama na baka bumalik pa ang aswang sa kanilang bahay. Lalo na at hindi sila nakakasiguro kung napuruhan ba nila ang aswang. Binigyan naman sila ng langis at iba pang pangontra ng aswang. At nung bumalik nga sila sa bundok, ay pinakiramdaman muna ng kanyang ama ang mga gabing nagdaan kung babalik pa ba ang aswang. Ngunit sa kabutihang palad ay wala ng aswang ang nagpapakita at nagpaparamdam sa kanila. Hanggang sa lumipas sa mga araw, linggo at buwan, dumating na ang araw ng kapanganakan ng kanyang inay. Maayos namang nailuwal nito ang sanggol at walang diferensya. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.